Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog at isa na namang nakakatakam na kaalaman ang aking ibabahagi sa inyo na tinuro ng aking pinsan na si Gemma Nera. Ito ay ang paggawa ng banana bread. Pagdating sa itlog mga ka-Barbie, pwede nyo siyang idirekta or haluin or scramble muna. Ayan mga ka-Barbie, kung saan kayo komportable sa paglalagay ng itlog. Ayan mga ka-Barbie, haluin ng haluin mga ka-Barbie. Ayan, paikot-ikot lang. Tulad ng pagpapaikot niya sa iyo nung sinabi niyang mahal ka niya. Pero hindi pala. Ayan, charot-charot lang mga ka-Barbie. Ayan.
Ayan mga ka-Barbie, habang naghahalo-halo-halo-halo tayo, ayan, shoutout muna tayo sa ating mga mababait at napaka-generous na mga super chatter at member ng ating join button. Ayan, maraming salamat po mga ka-Barbie. Mga ka-Barbie, pagdating sa toppings, ayan, pwede nyong gamitin ang kahit na anong pang toppings, basta kung saan kayo komportable at para mas mapasarap ng gusto ang ating banana bread.
Mga ka-Barbie, bantayan nyo ng maigi ang iyong banana bread. Baka kasi magpa-change oil ang iyong asawa. Baka masunog ang iyong banana bread. At ayan na nga mga ka-Barbie, luto na ang ating banana bread. Pwede nating kainin ang ating napakasarap na banana bread. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ayan, please don't forget to click the subscribe button at i-click na rin ang notification bell mga ka-Barbie para notified ka sa aking next vlog. Ayan, ingat-ingat mga ka-Barbie.